Sir Peace back again with another video. At sa video na ito, kita nyo naman, meron na naman tayong unboxing. At dahil, sobrang bilis ko magsalita. Siguro dahil na-excite na ako dahil dumating na siya. Okay, so, hindi ko alam kung anong unahin ko sabihin, anong unahin kong gawin. Pero yun, kanina kasi, pag-gising ko, bumungad sa akin yung text ng LBC na paparating ngayon araw yung parcel ko. So, ang bilis kasi hindi ko siya ina-expect na ngayong buwan darating. Expected ko, June pa siya darating. So, okay na din kasi ilang linggo na din akong maraming ginagawa sa buhay. Marami akong mga pinagkakaabalahan. Marami akong mga deadlines na kailangang i-meet. And, alam mo yun, parang napaka-rewarding. Anyway, yun na nga, dumating na yung order ko. Which is, nakikita niyo naman siguro sa title, yung, tawag doon. Ang 10th anniversary kasi ng AP, naglabas sila ng mga merch. So, habang nadaldal ako dito, bakit hindi ko nalang buksan, diba? Para hindi tayo masyadong time-consuming. Actually, wala pang isang oras mula nung dumating to, and i-unbox ko na agad. Hindi pa ako naliligo, hindi pa ako kumakain. Excited na ako buksan, and also because mamaya-maya darating na yung mga magulang ko, and syempre pag hapon natutulog na sila, so hindi ako pwedeng mag-ingay ng ganito kaingay, alam niyo yun. Syempre kailangan control natin yung boses natin, and yeah. Tigger suwag ke. Ba't pang toys yung tinakanta ko? Oh my! Guys! Napaka-cute niya! Oh! Pero wait lang, may plastic naman to. So baka hindi ko natanggalin yung plastic. Oh, yung cute! Cute! Tapos may tatak siya ng A-Pink sa likod. Ayan, A-Pink. And then, meron siyang seal. Ayan, nakalagay. Sige na nga, tanggalin natin sa plastic. Total yung plastic naman niya is pwedeng ibalik ulit after. Ay, ang ganda ng quality! Ang cute niya! Ang light lang niya dito sa camera. Pero, ano siya? Ganun yung kulay niya. Ang cute niya! Pero, hindi ko to gagamitin. Hindi ko siya gagamitin like, alam mo yun, lalagay ko lang siya sa plastic siguro. Kasi ang puti niya eh. Madumihin siya. Meron pang isang ganito, yung, ano bang tawag doon? Ito kasi panda cushion eh. Yung long pillow. Yung mahaba, yung parang hotdog. Ayun, kaso, ang mahal kasi nun nung mahaba. Siguro ganito kahaba yun, hindi ko sure. Pero ayun, ganito din siya. Ganito din yung mukha niya. Nangingi ng aso. Ito din yung mukha niya, nakaganyan. Tapos mahaba siyang ganon. Tapos may buntot siyang pag-ganon. Basta anyway, nakita na naman yun ng mga katulad kong pink panda dyan. So, ito yung cushion. Ang cute! Tapos sa likod meron naka-embroid na A-Pink. Ayan. Ang cute niya talaga, besh. Made in China. Nakita ko dun sa, ewan ko kung eto ba yun or yung mahabang unan, yung parang, ewan ko kung design by Chorong or parang produce. Basta may something related kay Chorong doon. Siguro si Chorong yung nag-produce or may idea ng gantong merch. So, sobrang cute niya. Anyway, baka abutan na ako ng madlang parents. So, isang tabi na natin to dahil meron pa tayong isang binili, which is, ano to? Ba't ganito? Hala, baka wala yung ano. Ay, may andito sa loob. Ang laki ng bubble wrap. Ang laki ng kahon. Tapos, oh! Tapos meron pa siyang paganito. Tapos meron pa siyang, oh, yung cute. Nga pala, ito na. Nabili ko siya sa may voucher tayo. So, thank you, Your Tootsie PH. Alam ko, Your Tootsie PH sila eh. Tootsie? Tootsie. Ano ba yun? Di pa alam yung pangalan ng shop. Your Tootsie PH. So, sobrang thankful ako na nahanap ko yung shop nila. Nahanap ko yung shop nila sa Twitter. Ayun, hanapin nyo lang Your Tootsie PH. Hanapin nyo lang yung Your Tootsie PH. Kasi, ano to eh, nabibili to sa Widrama.
So, sa Widrama kasi, through PayPal yung pambayad. Wala naman akong PayPal account. So, wala akong mahanap sa Shopee kasi alam niyo naman na I'm really into CODs para makasigurado. So, wala akong mahanap sa Shopee na nagbebenta ng ganito. Thankfully, nakakita ko sa Twitter. So, thank you talaga nahanap ko to. Kasi merong, eto na, yung isa kong binili. Nakakaloka kasi may paano sila. Oh, may ganon! Lagyan din ito sa loob. Ayan, may paano sila. So, nakakatuwa kasi pinagbukod nila para syempre hindi masira yung lalagyan, diba? Para buo pa rin to. So, ang cute! Tape lang yata yun. Okay. So, meron tayong ticket. Oh, yung cute na! Nakakadala ko! Oh, sorry guys. So, meron tayong ticket. Pink Carnival. Nakasulat dito. Tanggalin ko. Pwede mo parang tanggalin. So, ito siya. Ayan. Nakalagay, Pink Carnival, online exhibition and pop-up store. So, yung pop-up store, yung mga nagbebenta ng mga merch. Tapos, yung online exhibition, parang museum style ng mga picture ng A-Pink, ganon. Tapos, ayan, invite ticket when March 3, 4:19 p.m. Wednesday to March 28, 11:59 p.m. Sunday. So, wear A-Pink 10th anniversary.com! So, nagkaroon na ako ng ticket. Tawa ako sa reaction ko. Kasi before, nakakatala ka. Kasi before, nung magko-concert sana yung A-Pink dito sa Pilipinas, bumili din ako ng ticket. Kasi hindi natuloy. Hindi natuloy yung concert, yung Pink Aurora Asia Tour sana nila yun. Siguro dahil may typhoon ata during that time. Well, na-refund ko naman yung tickets. Sa A-Pink Philippines ako bumili. Hinihiling ko nga dun sa admin ng A-Pink Philippines na ipadala yung ticket. Parang souvenir, ganun. Kasi hindi niya na din na ipadala. But anyway, dito na tayo sa laman. So, meron tayong ito, yung, ayan, yan lang yung ano niya. Yung lalagyan nito. Mamaya na to! And then, itong ticket. Ayan. Ayan. And then, meron ay! Palibasa malabo yung mata ko. Ngayon ko lang na-realize. Meron tayong, meron tayong, ito, Kachi? Igo mo ya? Sticker ba to? Sticker nga! Meron tayong sticker. Ayan. Each member, tapos panda, and then, ayun. Gusto ko siyang gamitin, pero hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Dalawa silang ganito. Parehas lang silang ng itsura. Siguro yung isa kasama ng ano, no? Kasama ng... Ito. Wala lang. Siguro yung isa kasama ng panda cushion, kaya dalawa. So, yung isa ay, ito, letter. Ito ata yung nasa doon. Ah! So, ayun na nga. Bumili ako ng ring ni Unji. Yung Boys Wave Ring. Ayan, Boys Wave Ring. So, meron siyang kasamang ganito. Ayan, yung letter na naka-hangul. Okay, so dito na tayo. Mabilis lang to. So, yung photo card ni Unji. Ayan, tanggal natin sa likod. Ito lang yung nakalagay. Sa harap. Ito. Ito na. Wait lang. Ay, okay. Kasama siya. Official siya. Kasi, ano eh. Ganito yung likod niya, oh. Ito siya. Polaroid. Ewan ko kung ito ba yung part ng Widrama event or what. Or what. Pero hindi siya like Polaroid na Polaroid, ah. Hindi siya yung like legit Polaroid na mga Fujifilm, ganun. Ano lang siya, matigas na parang cardboard na, ayun. Pero yung ganito niya, glossy. Tapos nagre-reflect siya. Para siyang Polaroid type, pero hindi like legit na Polaroid na pati yung ano, ah. Pero ayun, medyo Polaroid yun. Polaroid nga siya! Ano ba? Ang gulo ko mag-explain. Cute yan dito! Tinan nyo! Okay, so, for the main event of the evening. Sa likod, yun lang ulit yung parang mga nakalagay kanina sa panda cushion. Ay! Besh! Eto na, wait lang. Na, will you marry me? Oh! Ang binigay, ang ganda. Ang binigay nila sa akin, actually, yung kasi pinagbilhan ko nito sa
Your Tushi. Wala silang nakalagay. So, ang nakuha ko is yung rose gold. Yung isa kasi nito is silver. So, pero yung rose gold kasi mas maliit siya. Mas malaki yung silver. Pero kung silver, parang mas gusto ko yung kulay ng silver. Pero mas ano kasi yung size nito. Kasi, ewan ko lang. Saktong-sakto siya sa akin. Saktong-sakto siya sa akin. Hindi ko lang alam kung nangingitim ba to or what. So, sana hindi siya nangingitim kasi ang inyong lingkod po ay pasmado. So, meron akong yung singsing na lagi nyo nakikita sa akin. Ewan ko kung napapansin nyo ba yun, yung singsing ko na silver. Actually, hindi yung silver. Parang kulay silver lang. Pero stainless kasi siya, kaya hindi siya nangingitim. So, ayun. Parang 10 piso lang ata or 5 piso sa tabi-tabi. So, ito siya. Ito yung ring. Ayan. Hindi ko alam kung nakikita nyo ba ng ayos. Shala, hindi naman nagfo-focus. Basta, nakita nyo na naman to, diba? Ang kapal niya, besh. Ang kapal niya. Para siyang wedding ring. Ito ba yun? Parang naipit lang. Parang naipit lang yun, diba? Ay, ang ganda. Tapos, yan natin sa ilalim. Okay. Wala na siya sa ilalim, yun lang siya. Okay, balik na natin. So, ito lang ulit. Pakita na natin to. Para alam niyo yung mga laman. Ayan. Yan lang yung mga laman niya. Wala nang iba. Sharon, ay yung ring. Hindi ko na ibinalik. Sharon! And then ito, panda cushion. Babalik ko na to syempre sa kanyang plastic, kasi para hindi madumihan. Anyway, that is it for this video, guys. Actually, hindi talaga dapat ito yung video na i-upload ko for today. Kaso nga lang, dumating kasi siya. So, unahin na natin siya. Kasi makakapag-intay naman yung video na dapat sanang i-upload ko for today. But anyway, ayun. Thank you sa lahat ng mga nanonood ng mga videos ko. Sana nag-enjoy kayo. Kung may mga gusto man kayo ipagawa sa akin, mag-comment lang kayo below at kung kaya ng powers natin, di ba, gagawin natin yan. That is it for this video, guys. Ganito siya sa kamay, oh. Ganyan siya sa kamay. Actually, dito, sa ganito ko, pasok naman siya kung pipilitin. Pero medyo masikip na siya. Dito, sakto lang din. Dito, okay lang. Oo. Dito, maluwag na siya. And then, mas mataba kasi yung kanan ko kaysa sa kaliwa. Dito, sakto lang siya. Dito, masikip na siya. Tapos, dito, masikip din siya. Tapos, dito, hindi na siya kasya. Okay, so that is it for this video, guys. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. And I hope to see you again on our next video. Annyeong!